Uh, but I really believe, no? Uh, I have manifested this before. Kung ano yung mga sinasabi mo, kasi nakikita ko sa pagsasalita mo at saka sa yung facial expression mo. Uh, may tanong ko lang, nung, uh, I have already established this noong unang pagtatanong ko sa'yo na talagang si General uh, Bato, yung uh, General, General de la Rosa yung kausap mo sa telepono at na-validate mo yun nung uh, nagkita kayo personal sa Krami nung nagreport ka na siya yung nag-order uh, na nasagot mo na yun. Now, mayroon pa, mayroon ka pang isang uh, sinabi dito sa paragraph 4 na hindi ko na-i-tanong uh, na nung tinawagan ka ni Uh, former Chief PNP de La Rosa, sinabi niya na you are the only one capable of disbanding the Kirwin Espinosa drug group operating in the area of Albuera. Tama po ba yun? Yes. Your Honor, Mr. Chair. Bakit po nasabi yun sa'yo ni uh, former uh, Chief PNP Bato? Mayroon ka bang uh previous uh, accomplishments na uh, kagaya nung disbanding of criminal elements na nalaman ni General Bato Yes your honors nung uh reference niya number one, yung sa kay uh Espinosa Mayor Espinosa na nangyari na na disband for uh, 18 days lang almost uh, one month Your honor Pero Mr. Cherno Uh, itong paragraph 4 kasi hindi ka pa naassign sa Albuera nito. Ito yung unang pagkakataon na nung nakaupo si former president Duterte, uh, tinawagan ka ni uh, ni former Chief PNP bato na i-assign ka sa Albuera. Kasi sinabi niya sa nung tumawag siya na You are the only one capable of disbanding the Kirwin Espinosa drug group operating from that area. Kaya na ko, mayroon ka na bang former uh, accomplishments or mga karanasan disbanding uh, criminal groups? Yes, Your Honor. Uh, when in fact my promotion, uh, I've got two meritorious promotion, Your Honor. Apat sana pero hindi natuloy yung dalawa. So, yung mga tao mismo sa area na nakausap ni uh, former CPNP uh, Bato de la Rosa, ang nag- uh, request, kasi sa totoo lang, your honors, hindi naman mag, mag magyabang tayo, pero yun man ang totoo talaga na tayo lang ang kinakatakutan ni Kirwin Espinosa sa Leyte. Baka uh, masabi mo na ano yung galit ako. Ganito talaga ako magsalita. Ganito talaga, malakas ang boses ko. Hindi ako gumagamit ng microphone pag mag-meeting kami sa opisina. Dito sa paragraph 8, uh, Colonel, uh, sinabi mo dito na mayroon kang ledger o lagbok no, na hawak implicating police officials doon sa uh, second to the last sentence, mayroon kang uh, sinabi na mayroong gustong ipadelete sa logbook. Gusto niyang ipadelete sa logbook yung mga pangalan. Kasi uh, nasa pi-out sila no? Nong mga high-ranking police officials. Uh, sinabi mo dito, I did not allow the deletion of names from the logbook. Tama po ba? Yes, uh, Your Honor. Ang katanungan ko, Mr. Chair, sino po yung nag-uto sa iyo na i-delete yung mga pangalan sa lagbo? Uh, Your Honor, Mr. Chair, uh, can you allow me na to answer that uh, question? It may be uh, uh, answer in uh, executive decision, Your Honors. Pero, buhay pa ba yung taong yun? Buhay pa. Buhay pa sila, Your Honor. Nasa active service pa ba ng PNP yung taong nag-uto sa na i-delete? Mga retired na, Your Honor. Ah, retired na. Okay, hindi ko na lang ipilit yon no? Dito sa uh, paragraph 9, uh, may mga nabanggit ka dito na mga witnesses. Ganon din po ba ang isagot nyo kung tatanungin ko ta kung sino yung mga witnesses na to? Yes, Your Honors. Pero hindi mo pwedeng isulat. In the absence of executive session, can you write the names of these persons para at may bigay sa presiding? Number one, yung nag-uuto sa iyo na i-delete yung mga pangalan at number two, yung mga pangalan ng mga witnesses na tinutukoy mo sa paragraph 9. Your Honors, mas mabuti sana kung sa executive session. Kung pwede lang, Your Honors. Dito sa paragraph 16, sinabi mo na naniniwala ka na involved si former Chief PNP de La Rosa doon sa pag pawalang uh, sala or uh, pag dismiss sa mga kaso na pinail mo against nila Ruin. Paano mo nasabi na yung dismissal ng mga kaso na yon ay dahil sa involvement ng inyong former Chief PNP? Uh, Your honors Maraming mga mag, uh, natanggap ko ng na mga magsabil lalo na yung mga regional director ng RIAS Regional Inter Internal Affairs Service na may instruction galing from the CPNP, na lahat ng mga na-involve sa ganon mga patayan i-exonerate uh, Your honors Yun bang mga tinutukoy mo na nag-release sa'yo na exonerate yung mga involved sa mga patayan ay active members pa ng PNP ngayon? Mayroon active, Your Honors. Mayroon na rin nag-retire. So, galing sa kanila, nirelease sa'yo na itong mga tao na to na sa palagay ninyo ay dapat makasuhan ay ipa -exonerate. Yes, Your Honor. At saka tayo nag din ng complaint, Your Honor, sa uh, Albuera. Sampung uh, uniformed pers uh, personnel sa National Internal Affairs Service or NIAS. At saka 23 uh, uniform personnel sa Regional Internal Affairs Service sa Riyas. Pero sa pag-alam ko, Your Honors, uh, exonerate halo sila lahat. So, dahil doon, ikaw ay naniniwala na totoo yung mga sinabi nung mga higher uh, officers na nagsabi sa'yo na exonerate sila na yung otos na yan ay galing sa CPNP. Yes, Your Honor. True. Sa regional director mismo ng Region 8, Your Honors, when uh, He gave a result from uh, his investigation. Lahat, natanong niya yung mga witnesses natin. At saka, nirecommend niya for dismissal from service. Pero, yun man lang ang magdesisyon ang regional director, pinakataas ang CPNP, Your Honors. Yung regional director na yon ay active service pa o... Retired? Uh, Retired uh, Your Your Honors. na. Colonel, uh, ano po ba ang kaibahan ng executive para sa iyo? Ano po ba ang kaibahan ng executive session at saka isulat mo yung mga pangalan na hinihingi ng representasyon na to? Kasi napaka-importante po yon. Para at least, kasi uh, ang krusada mo po kasi, malinis yung PNP na pinagsisilbihan mo ng 28 years. At nandyan ka na sa, sa punto na hindi lang step 1 yung ginagawa mo. Para sa akin kung step hanggang step 10 yung uh, malinis natin nasa step 6 ka na. So, ano po ba ang kaibahan ng executive session na hinihingi mo at isulat lang yung mga pangalan na tinatanong ng representasyong ito. Uh, your honor, your honors, uh, ang ang kaibahan number one, kung dito natin i-mention yan. Uh, hindi i-mention. Uh, hindi, ko naman uh, sinasabi na i-mention mo dahil naintindihan ko yung posisyon mo. Kaya lang, napaka-importante po yung mga pangalan ng mga tao na yon. At least ma-aware kami na mga mambabatas. No? Dahil yung mga high-ranking officials na yan, dumadaan po yan sa, sa Commission on Appointments sa CA. This is in a double legislation. Kaya magagamit namin yung mga informasyon na yon sa paggawa ng batas. Baka maamindahan natin yung mga batas na tatamaan doon sa mga recommendations ng committee na to. Uh, hindi ko sinasabi na sabihin mo kaya uh, ang sinasabi ko lang pwede mo bang isolat? Kaya tinanong kita anong kaibahan ng executive session at saka isolat? Kasi sa isulat, ganun din naman eh. Ang sabi ko nga, i-submit mo lang sa presiding. Hindi ko nga sinabi na ibigay sa akin eh. I-submit sa presiding for the committee's consumption na makita namin bakit ito mga tao na to ay ganito at bakit nagiging ganyan sila doon sa mga lower ranking official para mapag-aralan natin yung promosyon for me, no? yung promotion ng mga ano yung method of promoting uh, this uh, PNP officials kasi krusada mo yan at uh, I would like to manifest for the record na I am one with you I am one with you thank you, thank you your honor Pwede mo bang isulat yan at may submit sa sa presiding chair I, ag I agree to that uh, <clears throat> your honors na isulat but uh, give us an assurance also that uh, you the only the legislators knows about the names that i want to uh, give you this uh, committee hearing your honors mr chair the uh, resource person is asking uh, a commitment an assurance from the committee that the names of these high ranking officials na tinutukoy niya sa kanyang mga affidavit ay isulat niya at uh, tayo lang ang, naka, ang makakaalam for committees consumption to aid us in uh, our uh, committee report recommendation in aid of legislation. Can the chair uh, assured Colonel Espinido on that? Yes, uh, in fact, uh, we are in the process of studying uh, one to whether the Uh, Congress, uh, Colonel Espinido would be eligible to become a state witness, and uh, the OJ is presently uh, looking into that. Uh, and uh, the committee will definitely recommend, in its, in its committee report, those witnesses who have appeared before this committee to be given immunity as well, or if they are eligible to become uh, part of the witness protection program of the Department of Justice. Mr. Chair, uh, lidawin ko lang, ang hinihingi ko ay isulat ni Keryl Espinido yung mga pangalan na tinatanong ko uh, instead of having an executive session. At he's willing, provided uh, the committee will assure him na that is only for the consumption of the committee in aid of uh, legislation. Hindi natin i-devolve. Uh, Chair of the Quadcom uh, Committee on that, to Colonel Espinedo. Well, uh, yes, he can, uh, we can we uh, can ask him to do that. But uh, if uh, the document that he will submit to us will be included in our committee report, therefore it will become a public record. Uh, that is not a document, uh, Mr. Chair. That I am asking uh, names of high-ranking officials na number one, yung nag-utos na wag i-delete, uh, yung nag-utos na i itong mga pangalan na to doon sa lagbok na hawak niya, at yung mga witnesses, at yung mga high-ranking officials na nag-utos sa kanya na ito ay wag kasuhan, i-dismiss itong mga kaso nila, which is supposed to be makasuhan yon Mga pangalan lang, not a document. Well, uh, as I uh, stated earlier, if we receive this list of names uh, from Colonel Espinido and we feel, the committee feels that these people must be held liable, uh, then we will have to include that in our committee report. And if it's included in our committee report, uh, that will now become uh, a public record and it will be. Accessible to anyone who wants to see uh, the names of those uh, officers who have been listed by uh, Colonel Espinido. Perhaps uh, what we can do is that uh, we ask Colonel Espinido to submit the names to us, and if we feel that uh, this must be included in our committee report, we will have to inform him that the, the names that you have given us. Will now be part of uh, the records of uh, the committee Quadcom. Uh, I understand, no, the position of the chair, but Colonel, uh, again, it is your crusade, no, to uh, cleanse, no, the uh, PNP organization from Iskalawags uh, And I would like to reiterate my manifestation also that I am. uh with you pareho tayo ng uh, direksyon kaya kung maari no uh may bigay mo yung mga pangalan na yun. anyway dapat lang naman makasuhan yung dapat makasuhan kasi in, as of now hindi sila nanagot it is a crime no uh, alam mo yung obstruction of justice yun kaya uh, i agree uh, i think the position of the chair is fair to kernel espirito Anyway, mga pangalan lang naman yung isulat mo. Then, yung dapat lang naman makasuhan na mayroon tayong uh, uh, in the case of the prosecution na sa tingin natin it will hold water, yun lang naman at ipaalam naman sa'yo. So, can you submit that list to the chair? I will consider that, Your Honors, and I will refer to the chairman of this quad committee, Your Honor. Thank you, thank you, Colonel. Uh, thank you, Mr. Chair.